So about naman sa pag-usapan po natin for today is bakit ba naka-free range yung setup sa ating manukan. Pero bago yan, shoutout muna tayo kay Sir Chito Aviso from Pandacan, Pinamungahan, Cebu. So shoutout sa tanang mga taga Pandacan, Pinamungahan, Cebu, especially kay Sir Chito Aviso. Next, shoutout kay Nelwarf Generous Olive Vlogs from Iloilo City. So shoutout sa lahat ng taga Iloilo City, especially kay Nelwarf Generous Olive Vlogs. Ang hirap basahin ng kanyang pangalan. Next, kay Sir Nathaniel Manaba from Kabangkalan City, Negros Occidental. So sa lahat ng mga taga Kabangkalan, Kabangkalan City, Negros Occidental, shoutout sa inyo lahat, especially kay Sir Nathaniel Manaba. And then last, shoutout kay Sir Nicolas Mark Rica. So shoutout sa iyo, Sir Mark Rica Nicolas. At maraming salamat sa inyong suporta dito sa ating YouTube channel. Sa matagal na po na nakasubaybay dito sa aming YouTube channel, at first yung inalagaan po namin ng manok, yung pure talaga ng mga native chicken na hindi po siya namin ina-upgrade. Kumbaga pareho lang siya sa iba sa mga backyard na nag-alaga ng manok, na yung purpose lamang is yung personal consumption. Bali optional na lang po yung kung mayroong maibinta, kung sobra na lang. So yun yung dati na inalagaan po natin. Pero yung setup is naka-free range pa rin siya. So until now, yung ating mga manok sa ngayon, ganun pa rin yung setup, is naka-backyard lang siya. Then naka-free range yung ating mga manok as of now. Ang pagkakaiba lang is marami tayong mga manok na inalagaan sa ngayon. So uabot po tayo ng mga almost mga 300 na mga manok sa ngayon, including yung sa mga sisiw na andyan po sa kulungan. Pero yung setup, backyard pa rin siya. Then ang kasi dati na nagsimula po kami sa pag-alaga ng manok, supposed to be ang gusto ko is yung naka-confine, kumbaga yung nasa breeding pen lang, for a purpose na if merong magkasakit sa ating mga manok is madali lang nating maagapan, madali lang natin silang bigyan kung ano po yung gamot. So ang napapansin ko kapag naka-confine or nasa breeding pen lang po yung yung mga native chicken, is kadalasan ng mga sakit nila is yun po yung Falfax, yung bulutong na nakukuha sa pagsabong nila sa pag-awin ng ating mga manok, kasi nga maliit lang po yung kanilang area. And then isa pa yung coryza, kasi since maliit lang po yung kanilang area, pinaka-prone po talaga nila is yun yung coryza, yung may nana, yung mata na nagiging sanhi sa pagbubulag ng ating mga manok. So naka-decide ako na pakawalan na lang po yung ating mga native na manok, and then bumili ako ng range net. Kumbaga yung ating range net is 100 meters po yan, and then 10 feet yung haba niya. So kahit ganun, may range net pa rin tayo, is makalipad pa rin sila sa sa ating range net. So walang silbi itong range net po natin. Although nga yung mga pakpak ng ating mga native chicken or even mga upgraded na mga native chicken, as pinutulan na po natin sila, but still nakalipad pa rin sila palabas yung ating mga upgraded na mga native chicken. So kung sa iba na hindi pa nagsisimula sa pag ng range net sa kanilang mga manok, if ganito yung setup nila na upgraded native chicken tapos naka free range, wag na po yung yung range net para hindi yung masayang yung inyong gastos dito. So mas maganda yung mga pabahay na lang ng mga manok, para if in case kung malakas yung ulan, meron silang masisilungan yung ating mga manok na yung setup is naka free range siya. So yun nga yung isa pa na dito sa naka free range kasi na manok natin, tulad sa ganitong setup, is siya, ang disadvantage lang dito, pag merong mga naka-stagnant na mga tubig dyan sa malapit dyan sa may sa may paliguan natin, is pwede siyang mag-cause ng sipon, o kaya yung yung sa mga 1 month old, yung coccidiosis na sakit para sa ating mga manok. So yun yung disadvantage. And other disadvantage, yung sa lugar po namin dito is siya, malapit yung sapa dito, is marami talaga mga predator. So how many times na akong nakahuli ng bayawak, more than 5 times na siguro. Ang dami po talagang bayawak dito sa lugar po sa dito sa ating manukan.
So yun yung pinaka problema dito. Minsan yung may mga ibon pa, yung uwak, tapos yung pinaka common na tawag dito sa amin yung parang agila. Ang tawag dito sa Bisaya is banog. So yan yung problema sa mga yung naka free range ka. Ang isa pa kasi, kung yung mga native chickens na-observe ko, kung ilagay mo dyan sa mga breeding pen, naka-confine yung ating mga inahin na mga manok, yung pangingitlog nila is hindi sila gaano nangingitlog kapag nasa breeding pen sila. Kasi yung nakasanayan kasi ng ating mga native chicken is naka free range siya, unlike sa mga imported na mga manok, yung mga heritage chicken, yan kailangan po talaga nasa breeding pen sila. So ang mga native chicken na ganito, iba siya. So mas maganda nga yung sinabi ko kanina, mas importante yung pabahay nila. Sa atin dito, sa ating manukan, wala tayong masyadong pabahay po dito. Kasi nga yung bahay nga namin mismo, kung sino yung nakaka-relate po dito sa probinsya, kasi sa ilalim ng bahay namin, tuwing umuulan, dyan po dyan po sumisilong yung ating mga native na manok. Dyan po kahit mga almost mga 200, 300 na manok, kasa dyan kung umuulan. So yun yung setup ko po dito. So wala tayong masyadong problema in terms sa pabahay ng ating mga manok. So yung naman dito, yung isa pa na mga advantage sa free range na native chicken is siya, yung pagbigay mo ng feeds, kahit kaunti lang yung ibibigay mo, kasi nga malaki yung area po natin na pwede po sila makagala-gala. So marami dyan mga insekto, yung mga grasses, mga carabao grass, yan yung marami dyan sa amin. So yun yung kinakain nila. So paghapon, pagbalik nila, kahit kaunti na lang yung feeds na ibibigay po natin, okay lang, kasi busog na po sila, dahil marami pang mga extra na mga pagkain nila yung na nagsisilbi as a protein, like for example yung mga insekto, mga anay, yan, mga grasses yan. So yan po yun, busog po sila pagbalik nila dito sa dito sa amin. And isa pa yung advantage sa ganito, na kung naka free range kayo, dapat is malaki yung area. Ang sa akin dito, tinitake ko muna yung advantage dito sa area ko, dahil yung kapitbahay namin dito is about mga 2 to 3 kilometers away. So kahit pakawalan ko lahat ng mga almost 300 na manok dyan, okay lang, kasi wala naman tayong kapitbahay. Yung mga manok naman natin, kung time na sa pagbigyan natin ng feeds, sila umuwi naman dito sa loob ng range net. So kumbaga nasanay na po yung mga manok natin. So kung naka free range kayo, make sure na make sure na malaki talaga yung inyong area. Kung sa naman yung mga nasa city na nag-alaga talaga ng mga manok, kumbaga yung maliit lang na area, hindi ito pwede, itong naka free range po siya. Kasi when we say free range, kasi nangailangan kasi ito ng malaking area. So yung sa amin, sa sinabi ko kanina, is about 2 to 3 kilometers away yung kapitbahay namin. So yung mga pananim dyan, hindi ito makapinsala yung ating mga manok kahit pakawalan po natin dyan. So yun yung pinaka advantage and disadvantage sa pag-alaga ng mga native na manok. And ako naman sa ngayon is supposed to be mag-alaga tayo ng mga heritage na mga manok, like mga Rhode Island, yung mga BPR at iba pa. So yun yung sana yung alagaan ko sana. Kaso nga lang, yung nakikita ko lang dito sa lugar po namin is, halimbawa kung laging nag-brand out, so kailangan kasi ng incubator yung mga heritage na manok. And isa pa, medyo mahal din po yung mga incubator, and medyo sensitive po yung mga imported na mga manok tulad ng mga heritage chicken. So ginagawa ko sa ngayon is upgrade na lang tayo sa ating mga native chicken. So hindi ko muna sila papalitan, hayaan ko muna dito yung ating mga naka free range na mga upgraded na native chicken, since kumikita pa naman yung ating manukan itong mga upgraded na mga native chicken po natin. And ako naman, gusto ko sana magsimula ng mga pag-alaga ng iba pang klase ng mga manok para mas marami tayong alagaan. Kaso nga lang, okay pa naman, kontento pa naman ako dito sa mga ina-upgrade natin ng mga native chicken, kasi nga kumikita pa naman siya. Pero kung time na hindi na ito kumikita, then kailangan natin mag-switch ng iba pang mga heritage chicken. So as of now,
Ito lang muna, almost a year na po tayo na nag-alaga po ng manok, pero ito na lang muna is naka-free range pa po yung setup sa ating manukan. Sa ganito, kontento muna ako sa ganitong income sa ating upgraded na mga native chicken. Una, kumikita siya, and isa pa, less yung ating stress sa ganitong setup ng free range chicken farming. Sa ganito na setup din sa free range chicken farming, minsan yung ating mga inahin na mga native chicken or even mga upgraded na mga native chicken is sa damuhan sila nangingitlog. So how many times na akong nagpugad po dito sa damuhan sa ating mga inahin na mga native chicken, and minsan gulat na lang ako na how many days na wala yung ating mga inahin na mga native chicken. Pagbalik is meron na silang dala ng mga na mga sisiw. So buti na lang hindi kinakain ng mga ng mga predator tulad ng ng mga bayawak, yung ilang beses tayo nakahuli dito, yung mga ibon, yung mga uwak, at saka sa Bisaya yung tinatawag siya na banog. But so far itong setup ng free range chicken farming overall is mas marami po talaga siyang advantage kaysa disadvantage po dito sa free range chicken farming. Mara, may mga chik-chik.